Si Dungkoy! Dungkoy! Pare Alvin! Ikaw na, Dungkoy? Pare! Ah, diri, nagkuhan. Tingkod-tingkod. Nga oy, mangawat ka diri ba? Dili, uy! Ang sama ka, Dungkoy nga. Di mo ko basangilan o nga mangawat. Nalabing ko diri. Ay, si Mima Ipit, nga ayaw pangawat, pare Alvin! Na, wala ko ikaw pataga, Dungkoy. Hawa ka, Dungkoy. Mamasko, oy! Ang mamasko, oy! Umasko ka? Na, ikaw na isa? Ako na, oy! Na, Dia ba? Dia ilang madam kurdabs ba? dia kamu kuha di ay? O dia, oy! Ban ko. Pili mo ban ko. Ayaw na si Mima Ipit, makuling mo, oy! Sina. Uy, awag ka. Pas pa. Na, dito naman ka ah. Mamasko gani, no? Ano? Damn! Mamasko, oy! Ba ko Dungkoy. Asa mo ka to? Sina ba? Uban ko. 哎呦我的妈！ Nagtin. Ano nga naman kusa niya yung kalam? Ha? Ninyo lagi kayo nito ano tikod ba sir? Dili na lang sa inyo magbibitik. Wala nang das balik. Bukas yan mo diha. Nagapon pero masayo ka din kay mabuha pa ta kahoy. Mga tagasa. Wala na kang yaya mo ito na may yaya na yaya pagkaan lemang kalito kayang pagkaan mo kayang mga masayo turuan ba anong kalutan na ha? Kaya pangito kayang kaya bang kayo mga gumulinyag ta nga pinot ka sa gumulinyag ba kayo ato dito dahil kayo dakong kayo kayang kuhan kayo dakoy baga Kanang dakong pangatag ana imong kuan madam B, dami imong gaya ng kuan madam E. ayun kadali dahil kapag sa kanya gamay na kayo na nag ano ninek ulit ito kayang kumaltik niya sinong salat mo guli lamig kayo Bagay mo kain na ka. gamay na kayo magalan kapag sa kuhan di man niya ako magingatan sa kamiga kumaltik niya Gamay lang ba mutilaw lang ko. ay lagi di ubusag ko isag mo yung pagkaroon sa kanang ubo ko matakdal ka sa ubo yung ubo ko ginutay sa ubo Ano mo nang gapadulong dire? diba sila natulong na kayo sa kusalan Pagmura pamilyar galing ni. Pamilyar ni. naman lagi tao dia lagi kan Magsidong koy mali. asa pa sige kan oy dapat masih diri Basa sa ulan no, ulan no. Wa gid payong. nah Ano dili gid padulong. mamasko na siya Mas ko gid siguro ni. nabuang na Ay, ikaw itubang anak eh. Bawal wala na na ang Pasko. kita sa silingan na Ikaw itubang anak eh. Mas Bawal na ang kailangan Pasko. Bawal na ang Pasko. Ikaw eh. Tubang. Dungkoy, lu ay dito ba na kuna? asa man mo asa mo oy wala may pasko din sa mua wala may pasko din sa mua kadili may bawal na sa mo tinuhungan ng pasko Oh no no! Kami madam. Ang mamasko, oy! Una tama pasko ka na pasko upas na huy ilan sa kasi mo kano kayo wala ka liyo kayo wala kano ako sa inyong mga mata muna man ang mga tulisan hupas na pasko paano ang pasko wala na pasko human na pasko sa New Year na Di pagi manghatag salad. Manganta na lang ta! Papa, tunggoy, manganta ta. Manganta, mi, oy! ayaw na mo magkaroon sa ito ka talaga ka wala lang yung yata sa inyo magkaroon sa ito sinong laro anong kata ninyo Salayaw, balakit ikaw, salayaw. Sa ka ninyong kata mo kung gano'n ninyong kata Singko, be! Singko lagi! hindi ko Hatag mo. Kaya human ang Pasko! Hindi humas ang Pasko! Wala ko sa kayo. Ang Pasko yung Pasko! Expire ang Pasko! New Year na! Mas mainit ka dani. Tama mo gikan! Mas ko. Emergency kawat ba? Hoy! Asa ko salat? Animal ka! Kabulaos ba kayo magkikuha ako salat? Ya, Wala kang kumamanagaan! wala ko nagkuha. Mamoy. Animal ka! Wala yan, magkabam. Ikuha ni mo kong salad! Hoy! Ikuha ni mo kong salad!